buhay ko, puso't dalawa, hindi mapalang mahirap na loob. Mahihiyat, higit mo, ilusog pinalangin. O Diyos, ikang kapilat hanggang ika'y gamitin. Ito lamang ang bayan, iba pa ang hinihiling. Hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Linggo, June 20, at ngayon po ay pinagdiriwang ang araw ng mga ama o araw ng mga tatay o Father's Day po dito po sa Pilipinas. So, gusto ko po munang batiin lahat po ng mga ama ng tahanan, mga tatay, mga daddy, mga itay, mga pudra, mga erpat, epa, dada, ayan, sa lahat po ng uri ng tawag nyo sa inyong mga sa inyong mga ama. Ayan, gusto ko pong batiin ng happy Father's Day po ang lahat po ng ama ng tahanan. Siyempre gusto ko na rin pong batiin ng Happy Father's Day lahat po ng mga single mom na tumatayong nanay at tatay sa kanilang mga anak. Ayan. At congratulations po sa inyo. Okay, enjoy your day po. Yan. Mga araw natin to, mga patay ng tahanan. Ako po, ito na naman si Bri. So, meron po tayong mga shoutout ngayon mga manay. At unahin na po na natin. Teka muna Bri, wait lang. Sabi ni Ma'am Lisel Camacho, na-miss ko na yung mag-drum siya. Wish ko na makadrum kina ulit. Makadrums ka na ulit, baby girl. Ingat lagi at smile. Ganda mo kaya pag naka-smile ka. Pwede kang maging artista. Wow naman. Watching from Oman. God bless you sa inyong lahat, Church Hill. Yan. Maraming salamat. Sabi ni Ma'am Lisel Camacho ng Oman. Yan. Thank you rin po at God bless you po. At shout out daw po sa lahat po. Shoutout din po dyan sa inyong lahat, Ma'am Lisel Camacho sa Oman. Lalo na mga kasamaan mga OFW dyan. At ikaw po, ingat-ingat po. Okay? Maraming salamat po, Ma'am Lisel Camacho. Ano yan, Bright? Tumigil ka. Next. Sabi naman ni Sir McNeil Mondano, makakagig sana kayo dito sa lugar namin, idol. Di ko alam po kung saan ang lugar nyo, Sir McNeil Mondano. Anyway, abangan nyo na lang po. Baka minsan ay mapadaan dyan po sa lugar nyo si Rian at Sir Ed. Next! Sabi naman ni Sir Juanito Batarilan, shout out po sa casting ng Buhay Kariton. Ka-Eddie, Rian at Renalyn. Brad Hill, tanong ko lang po, di pa ba nakasahod si Rian sa YT kasi para may panggastos ng bata? Why? Thanks. Yan, okay. Mamaya po, sasagutin po natin yan, Sir Juanito Batarilan, at papakita po natin sa inyo yung actual na earnings ng channel ni Rian. Okay? Okay. Mamaya po, maraming salamat po. Shoutout po sa inyong lahat yan. Sa mga casting daw ng Buhay ng Kariton. Okay. Thank you po, Sir Juanito Batarilan. Next naman, sabi ni Ma'am Pilipina Salonga, ganda ng boss ni Rian, panalo. Yan, shoutout po. Yan, shoutout din po sa iyo, Ma'am Pilipina Salonga. Thank you po. Okay, next. Sabi naman ni Pare Hernan Porteo, medyo malungkot announcement po pa din. Ganun pa man, maraming salamat sa iyo, Ma'am Julie Martinez. Sana kahit pahinga ka muna, pero magbalitaan pa rin tayo, Ma'am, about kay Rian. Salamat din po kay Ma'am Kaasi. Diyos mabalos po sa inyong dalawa at sa lahat. God bless yan. Shoutout po yan. Maraming salamat pati Hernan Porteo. Ang tinutuko niya po yung sinabi kong hindi na po muna baka hindi na po muna papag-aralin ni Ma'am Julie Martinez si Rian dahil nga meron din daw po siyang project na gagawin doon sa kanilang probinsya. So unawaan din po naman natin
Anyway, isang buong taon po na pinag-aral ni Ma'am na Julie Martinez si Rian. Kaya malaking bagay po yung pagpapaaral ni Ma'am Julie kasi naitawid na Rian yung grade 3 niya. Sa ngayong pasokan, grade 4 na siya. So, malay natin. Pero ang sabi naman ni Ma'am Kaasi na kahit hindi raw siya pasahurin, tuturuan niya pa rin sila Rian saka yung kapatid ni Rian. Okay? So maraming salamat Ma'am Julie Martinez at si Ma'am Josel Kaasi. Thank you po. At siyempre salamat rin sa iyo pare Padi Hernan Porteo, and shoutout po sa lahat po ng inyong mga pamilya dyan sa Pangasinan at doon din po sa Sorsogon. Okay, next. Sabi naman ni Sir Guillermo Boy, kumanta naman ng ibang kanta para maiba ika nga at humanap ng coach para maturuang lumantad ng ibang kanta tulad ng pop song at iba pa yan. Maraming salamat po sa inyong na observation, Sir Guillermo Boy. Hayaan nyo, lagi ko naman po sinasabi yan sa kanila. Pero ibabanggitin ko pa rin po yung inyong suggestion at ang inyong observation. Maraming salamat po, Sir Guillermo Boy. Ayan. Thank you. Ito naman, sabi naman ni Sir Wenceslao Magkulang, Sir Hill, matanong ko lang, hindi pa ba siya nasahod sa YT para masuporta ng pangangailangan nila? Yan. Mamaya po, sasagutin po natin yan, okay? So, hanggang dyan lang po muna ang ating mga pa-shoutout ng Manoy Mamanay at thank you po sa inyong pakipagtalastasan sa pamamagitan ng inyong mga comment. Yan. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa channel ni Hill, subscribe ka na po at i-click mo na rin po yung notification bell icon para lagi ka updated sa mga videos na i-upload ko dito sa aking channel. So, sagutin lang po natin yung mga katanungan nyo. Unang-una, sabi ni Sir Juanito Batarilan at si Sir Wenceslao Magkulang, tinatanong nila kung hindi pa raw ba sumasahod si Rian sa kanyang YouTube channel. Actually po, maliit pa lang po yung revenue ng channel ni Rian. Gusto nyo makita, ito po yung revenue ng channel ni Rian. Actually nyo po makikita yan. Nandito po yan. Ipopost po yan para makita nyo. At nang sa ganon, masuportahan nyo rin po na gusto yung channel ng bata. Ang suporta pong hinihingi niya po niya ay pag pinanood niyo po yung kanyang mga videos sa kanyang channel, huwag niyo pong i-skip yung mga ads. Kasi yung ads po, doon po siya binabayaran. Doon po binabayaran ni YouTube yung kanyang channel. Pag hindi niyo in-skip yung mga ads na nakikita niyo, yung mga patalastas doon sa mga videos na ina-upload niya, siguro sa isang videos may mga 4 o kaya 6 na patalastas yan. Pag hindi nyo po yan in-skip, pinanood nyo po ng buo yung mga patalastas, babayaran po yan ni YouTube. Babayaran po si Rian yan ni YouTube. So, ganun po yun. So, sabi ko na nga po, ito po yung kasalukuyang sinasahod kinikita pa lang ng channel ni Rian. So, matutulungan natin siya na mapalaki pa yan sa pamamagitan ng panunod ng kanyang mga videos at hindi pag-skip ng mga ads sa kanyang mga pelikula o sa kanyang mga videos. Ayan po yun. So, at saka meron po kasing threshold. Ang kinakailangan po kasi umabot ng $100 pataas bago masweldo po, bago i-release ni YouTube yung revenue doon sa channel ni Rian. So, malaki pa po ang kulang. Halos na nasa $70 pang kulang ng channel ni Rian. So, kinakailangan po na matulungan din natin siya. Kayo lang po makakatulong sa kanya sa pamamagitan po ng panunood at hindi pag-skip ng kanyang mga ads. Ganyan lang po muna ang ating balitaan. Ito po muli si Hill at ito ang Hilbal Channel. Lagi nagsasabi na may pagpalayan ng bawat sa atin ng ating pong may kapal. At ingatan bawat sa atin bigyan ng kalakasan at bigyan ng pagpapala sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Yan. Happy Father's Day.